bawal pa dito yung truck ng mga malalaki. Kita niya ba yan mga kaprobinsya? And this way, the light vehicle only to Bicol. Ayan, kita niya yan. Maganda to mga kaprobinsya, no? At unti-unti nilang pinapabilis yung biyahe sa papunta sa Bicol, no? Yun mga kaprobinsya, welcome back sa inyo. Nandito tayo ngayon mga kaprobinsya sa may Gumaka Bypass Road mga kaprobinsya. Ayun, no? Kita nyo ba yung signboard na yan mga kaprobinsya? Yan. Alam ko, kailan lang to nagbukas. At hindi pa nga siguro to masyadong tapos. Tingnan natin ngayon mga kaprobinsya, no? Ang maiiwasan mo dito mga kaprobinsya ay ang pinakabayan ng Gumaka. Yan. Makakaiwas ka sa traffic. Yan, kung nakikita nyo yung Google Maps natin. Yan. Ito. Sa literal na daan ay dito kayo dadaan yan. Yan. At hanggang dito. Tapos pupunta kayo ng Lupis, Quezon, papunta doon. Pero itong bypass road, yung kulay blue na yan, ay diretso yan, papunta doon sa malapit sa Lupis, Quezon. Okay? Tara mga kaprobinsya, tingnan natin kung okay na ba itong bypass road ng Gumaka. Para at least, kapag papunta kayo ng Bicol, yan, isa na to sa pwede yung madaanan. Tingnan lang ay no, bawal pa dito yung truck ng mga malalaki. Kita niyo ba yan mga kaprobinsya? Yan. Bawal pa dito mga kaprobinsya. Yan. This way, the light vehicle only to Bicol. Ayan, kita niyo yan. Maganda to mga kaprobinsya, no? At unti-unti nilang pinapabilis yung biyahe sa papunta sa Bicol, no? Okay. Wala kayong madadaanan dito na mga maraming bayan. Meron man, ilan-ilan lang siguro, no? Kasi bypass nga ito. Yan. Tingnan natin mga kaprobinsya kung maganda rin ba dumaan dito. At kung maganda ba yung kalsada, no? Yan. Hindi siya ganun kalawa, pero okay na rin mga kaprobinsya. Kasi hindi naman crowded yung lugar, no? Yan, no? Parang kailan lang to nagbukas mga kaprobinsya. Siguro may mga ilang isa o 2 taon pa siguro. Hindi ko sure, no? Pero yung last time kasi na umuwi ako, hindi pa to bukas. Sarado pa yung nandoon. Yan. Kaya ngayon, malalaman natin ngayon kung saan ang pinaka-lusot. Malaking tulong to mga kaprobinsya itong daan na ito kapag halimbawa bibiyay ka ng Bicol. Kasi madalas dyan, traffic dyan sa Gumaka, lalo kapag peak season, sobrang traffic dyan. Makakatulong itong daan na to, no? Wow, ganda ng kalsada. Medyo lumaki na rito mga kaprobinsya, nagiging malaki-laki na ng kaunti. Yan. Wow. Ang problema lang dito mga kaprobinsya, no? Kasi bawal pa dito yung mga malalaking truck. Siguro may ginagawa pa dun sa unahan. Hindi natin sigurado. Pero yun ang nakalagay dun. Yung mga malalaking truck ay bawal muna dito. Mga light vehicle lang muna yung pwede rito, no? Siguro yung mga malalaking truck doon talaga sila dumadaan sa doon sila pinapadaan sa pinaka-highway. At dito ay mga motors yan, pwede mo dito, mga sasakyan, mga kotse, 4 wheels, ganyan. Ay, no? Yan. At least kahit paano mga kaprobinsya, no? Pwede yung 4 wheels o motor na dumaan dito. Siguro hindi pa ito masyadong tapos, sa tingin ko lang. Binigyan pa nila ng limit yung pwedeng dumaan, no? Yan. Parang kakaiba nga lang kasi biglang malaki yung daan tapos biglang liliit. Ang ano lang dito mga kaprobinsya kasi wala pang masyadong ilaw. Siguro kung tabi ka dadaan dito, sana wag kang masiraan. Kasi wala pang mga naka-install na mga street lights, yan, no? Ang lamig dito mga kaprobinsya, taas siguro ng lugar na to. Ayun nga, taas nga. Tingnan natin dito. May view dito mga kaprobinsya, no? Tingnan natin yung view. Wow! View, tanaw mo yung bayan ng Gumaka rito. Wow! Ang ano dito, ang lamig ng hangin. Sobrang lamig. Parang nasa Tagaytay ka rin, no? Wow, siguro dito, pagtatayo ko dito ng mga kainan dyan, no?
Di magtatagal itong part na to. Lalo din parang ito yung pinaka-peak. Di magtatagal, mapupuno to ng mga kainan. Yan. Kasi syempre, yun yung pinaka-tuktok. Kapag bibiyahe ka rito, hihinto kayo doon, kakain, o tatambay, titingin-tingin sa mga view. May mga ginagawa pang kalsada dito. Yan. Dito, malaki na. Dito, mga siya, oh. Maluwag na rito. Ayun, oh. Wow. Tarik din, mga kaprobinsya. Medyo dahan-dahan ka din kasi patarik din, oh. Wow. Mabibilis na talaga yung biyahe mo papuntang Bicol, mga kaprobinsya. Dahil marami ng mga bypass road. Yan ang maganda ngayon na bumiyahe kasi dami mo nang pwedeng shortcutan. Hindi ka na depende doon sa pinaka highway talaga, sa pinakamalaking highway. Marami ka nang pwedeng daanan, marami ka nang pwedeng shortcutan ng mga daan, kagaya nito. Kaya medyo maganda ng bumiyahe ngayon papunta ng probinsya, Hindi kagaya dati kapag bumiyahe ka. Naalala ko yung umuwi kami ng mga December banda. Yun, Diyos ko po, pagka nag-traffic na yung pinakamalaking highway na ko. Diyan talaga lahat bagsak ng mga sasakyan. Once na mag-traffic yan, ang haba. Kaya kung minsan, sa halip na 2 araw lang yung biyahe mo papuntang Mindanao, sinabutin ka ng 4 o 5 araw. Dahil sa biyahe, tapos may stranded ka pa sa barko, hindi ka pa makakasakay kaagad. Yan. Pero ngayon, kahit paano, okay na. Tingin ko mga kaprobinsya, isa to sa pinakamahabang bypass road dito, Walang traffic. Dire-diretso lang ang biyahe. Parang halos sulo mo kalsada. Pero hindi kayo nakakatakot dito sa gabi, mga kaprobinsya. Siyempre, to dito live. Harangin ka dito, wala naman siguro. Pero magiging magiging kilala rin tong kalsada na to. Sa ngayon, hindi pa masyadong dinadaanan kasi yung kadalasan dun pa sa pinaka-highway, Pero ito, dahil sa nagbukas na to at pwede na palang daanan, yan. Kung ayaw mo lang dumaan ng bayan ng Gumaka, yan, dito ka na dumaan. Di ba? May mga matatarik din kalsada. Ang lamig lang ng hangin dito, mga probinsya. Sobrang lamig. Hindi ko sure kung dahil medyo umuambon-ambon kanina. Pero ang lamig, parang Tagaytay. Yan, may ginagawa pa nga na kalsada yun. Kaya siguro hindi pa pinapadaanan dito sa mga malalaking sasakyan. Yan. Malaking bagay ito, mga probinsya. Pag natapos talaga to, ginagawa pa talaga, mga probinsya, So, yan, talagang tinatrabaho pa talaga. Wow. Sana lahat ng bayan, mga probinsya, na madadaanan mo, lalo sa mga matatraffic na bayan, may mga ganito, bypass road. Laking tulong ito, yung mga ganitong klaseng kalsada, lalo kung bibiyahe ka ng Bicol, napakalayo. Yung mga ganito, kahit paano, malaking alwan ito sa mga kagaya natin bumibiyahe papuntang probinsya. Yan, Wow. Ayun na pa tayo, para halos wala tayong kasabay. Dapat lang, mga probinsya, pag dadaan kayo dito, nakakondisyon yung sasakyan nyo. Kasi once na masiraan kayo dito, mga probinsya, o maubusan kayo ng gas, nako po, kalbaryo ang abutin nyo. Kasi wala pa talaga dito mga bahay-bahay, wala pa mga gasoline station, wala kang masyadong mahihingian ng tulong dito, gawa ng liblib dito. Lalo kung gabi ka, masiraan dito mga kaprobinsya. Yan, Kailan lang ito nagbukas, mga kaprobinsya, sigurado. Kasi nung umuwi ako ng June last year, wala pa to Hindi pa to bukas. Ngayon pa lang. Hindi ko sure kung kailan pa to binuksan. Pero 100% bago lang to. Yan,
Wow. Oh, tingnan nyo naman yung view mga kaprobinsya. Wow. Sulit. Ayan, oh. Papuntang Bicol. Wow. Yan mga kaprobinsya, kung sakasakali man na uwi kayo ng Bicol, saan kayo dito mga kaprobinsya? Sa Gumaka Bypass Road. Yan, bukas na siya, no? Pero, maalala lang, bago kayo dumaan dito, check mo muna sa sasakyan mo. Gas, check mo rin, kasi mukhang medyo mahaba-haba yung bypass road na ito. Kanina pa ako bubiyahe. At parang hindi pa natin narating yung pinakadulo. Yun, no? Wow. Yan. At wala rin makainan dito banda, no? Wala rin masyadong mga karinderya rito. Siguro dahil bago pa nga. Pero magkakaroon to dito, panigurado. Magkakaroon ito ng mga kainan kasi lalo sa ganito na lugar. Marami kang pwedeng mapag-parkingan. Malawak, yan, no? Tapos yung mga view, medyo maganda rin yung view. Sureball to, mga ilang taon lang, ilang buwan lang, marami na tong marami nang makakainan. Yun, oh. Hoy, may signboard ng Petron, ha. May signboard ng gasoline station, ha. Ayun, oh. Wow. Ayos mga kaprobinsya, oh. Bypass road. Medyo may kahabaan itong bypass road na ito mga kaprobinsya. Yan na mga kaprobinsya. Yun, oh. Wow. Eto na. Yun, dito nagtatapos yung bypass road na yun mga kaprobinsya. Medyo mahaba. Ayun, no? Release yung kanyang dulo. Tapos yan na yung pinaka-highway. Ayun, no? Wow. Okay. Yun. At yun na yung bypass road ng Gumaka mga kaprobinsya, no? Dito, papasok na yan dito sa may bayan ng Gumaka. At pag dito naman sa kabila, papunta na yan ng Lopez, Quezon, papunta ng Calawag, papunta na ng Bicol yan. Okay? Yun. At hanggang dito na lang mga kaprobinsya yung ating vlog. Kasi yan ay babalik na rin tayo dahil hapon na, alas 4 na mga kaprobinsya, no? Uwi na tayo ng Laguna. At maraming salamat sa pagsama sa ating biyahe mga kaprobinsya dito, no? Maraming salamat sa pagsama sa ating biyahe, sa pagtuklas natin sa mga bypass road ng mga bagong kalsada dito sa papunta ng Bicol, para kahit paano mabigyan kayo ng idea kung saan kayo pwedeng dumaan para mas mapabilis yung inyong biyahe. At yun lang mga probinsya, maraming salamat.